Morning guys, bali ngayong araw guys is pupunta kami ng sa bayan kasi sasamahan ko si Mrs. na magpapabunot ng ngipin kasi sumasakit yung ngipin niya, kaya pupunta kami ngayon doon guys. Hindi ko alam kung sasama yung anak ko guys, pero baka iwanan na namin siya kung hindi iyak. Subukan namin kausapin. Pat? Pat? Tama ka? Bunot ng ngipin si mama. Sakit. Bunot siya ng ngipin. Ewan ka na? Piyaw, piyaw, piyaw. Ewan ka na? Sama. Tama. O sabihin mo kami sa kanila. Hey guys, bunot si Papa ang ngipin, ang Mama. mama. Yan na. Piyaw, piyaw, piyaw. Okay? Ano masasabi mo? Lalaro sila guys. Malinintay ko na lang si Kwan guys, si Mrs. na Kwan. Nagbibihis yata. Tapos papunta na kami. Balik pa na siguro mga alas 10 na ngayon. Yan guys, yun pa rin, yung tricycle pa rin ang gagamitin namin. Saan ka nagsakay? Saan ka nagsakay? Tingnan mo dito. Ano pangalan nun? Ha? Nagsakay siya. Kita kami na. Yan guys, balik kami doon sa pagpabunutan ng ngipin. Okay. Set? Ay, hindi gagalit sila dyan. So yan guys, pumasok na si Mrs. sa loob. Si Mama? Opo, pumasok na si Mama sa loob, magpapabulong. Bali sa unang pinuntahan pala namin guys, hindi nila binunot doon kasi sabi nila sumasakit, pero hindi naman siya sumasakit. Kaya yun, lumipat kami dito sa kabila. So guys, nandun na sila sa loob.
Ayaw kami papasukin. So yun guys, tapos na bali, bumibili na lang kami ng milk tea. Tapos pauwi na rin kami. Bali, 2 ngipin yung nabunot guys kay Mrs. Yan guys, kita-kits na lang doon sa bahay. Uwi na kami. Sobrang init dito. So yun guys, dito na kami sa bahay. Bali, nakauwi na kami. Bali, tapos din yung pagpapabunot ng misis ko. Bali, guys, yung unang pinuntahan namin, hindi nila binunot. Sabi nila magpaano muna, mag antibiotic, pero hindi naman sumasakit yung ngipin niya. Bali, lumipat kami ng clinic. So ayun guys, binunot yung ngipin niya. Bali, 2 guys, ngipin yung binunot. Tapos yung binayaran namin is nasa 1,200. Bali, 600 ang isa. So guys, success naman yung lakad namin. Bali, hapon na guys, mag alas 4 na dito sa amin. Bali, yung init ay nandun na. Wala kasing kahoy sa bahay guys, kaya ito na lang. Ulam tayo ng monggo. Ito pala yung niluluto natin guys ngayon. Ulam namin pang hapunan. Yung manok tsaka yung monggo. Papalambutin ko lang dito. Bali, dito ko na sa labas niluto guys kasi medyo matagal-tagal yan eh. Makunat. Tapos matigas yung monggo. Nangitim na yung kaserola.